isa-isang araw po. It's Xiaotime! 3 beses na inilalabas ang poong Nuestro Padresos Nazareno taon-taon sa paghihiwalay ng taon, tuwing Biyernes Santo at ang pinakamalaki sa tuwing ginaganap ang Traslasyon, January 9. Dahil sa milyon ng nakikilahok sa posisyong ito at sa pagiging intense ng mga deboto, hindi pinapasa Diyos lamang ang kaligtasan ng tao sa lupa. Dahil dito, nakikipagtulungan ang Padre Rektor Hernando Coronel at ang pamunuan ng Basilika ng Quiapo sa pamahalaan. 4 na buwan bago ang prosesyon, nagpaplano na ang iba't ibang ahensya ng lokal at pambansang pamahalaan. Sa mismo mga araw ng mga aktibidad, ang pinagsamang lakas ng mga ahensya ay makikita sa isang command center sa Basilika. Dito minamatyagan at nagkakaroon ng pangkabuuang pananaw ng sitwasyon ng kapistahan. Upang magkaroon ng tamang pagpapasya, kritikal na magkaroon ng maayos at hindi nakalilitong pagkuha ng impormasyon dahil information is aid. Halimbawa, ano bang magiging panahon? Ilan ang bilang ng mga tao? Ilan ang dami ng sugatan? Ang maling impormasyon ay maaaring ikahantong sa maling papapasya at ito naman ay maaaring ikapahamak ng mga deboto. Ang mahalagang papel na ito ay ginagampanan ng team ng Emergency Response Integration Center o ERIC sa pamumuno ni Managing Director Bong Grajo. Si Bong ay isang deboto ng Nazareno na matagal nang tumutulong sa Basilika. Noong 2011, itinatag nila ang ERIC sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Sendong at mula noon ay tumulong na sa pagsama-sama ng iba't ibang mga efforts ng pamahalaan at simbahan sa iba't ibang mga sakuna at lalo na sa posisyon ng Nazareno. Nakikipagtulungan ng ERIC sa mga katulad din na Brother Nick sa Limbagat at ang iba't ibang pinuno ng mga namamasan upang magkaroon ng isang pagkilos ang lahat mula sa command center. Ito ang nagsisilbing modelo para sa mga malalaking events at nagpapakita ng epektibong pagtutulungan ng simbahan at ng pamahalaan para sa kaligtasan ng mga mamamayan gamit ang tamang impormasyon. Ako po si Xiao Chua para sa PTV News. And that was Xiaotime.